again to my channel, and this is Jocelyn Pilapil Chicken Vlog. So guys, in this video, bumili po ako ng barbecue grill plate. So, grill plate. Bubuksan natin ito ngayon, and then mamaya, kasama yung anak ko, kami po ay magbabarbecue dito sa bahay. So, ayan. Grill plate. Abangan niyo po, huwag po kayong aalis. So, ayun guys, ayan na, nalabas ko na siya sa box. So, ito, nakalagay dito. Ito yung ilalagay sa grill, ito, sa, mamaya sa ilalim. Ito. Magaan lang siya. Lalagyan siya ng tubig, mga 300cc, ayan, kasulad dyan, 300cc. Lalagyan siya ng tubig para yung mga mantika mamaya na mga karne, dito siya pupunta. Ito naman yung kanyang grill plate. So, ilagay natin siya dito. Ilagay ko na. Magaan lang siya as in. So, ayan guys, ayan, napakagaan, napakasimple, ayan. So, ang gagawin namin ngayon is, para malaman natin kung maganda ba talaga siya, masarap ba ang karne, mamaya, magbabarbecue po kami ng aking anak. Okay? So, I'll see you later again. So, ayan na guys, nahugasan at napunasan ko na rin yung grill plate. And then, may tubig na rin yan sa ilalim. Tapos, nilagay ko lang muna siya sa low mode. Kasi parang mabilis naman siyang uminit. Ayan. Tapos, ayan yung mga karne. So, ready to grill.
ang bango-bango na niya, guys. Grabe. Yum, yum. Ayan! Charot! Ilagay ko siya sa pie. Nasakay siya, nasakay. Ha? Kuhan, ukasan ko rin. Yakiniku in the house.